You don't know what to do. And hey, baby, you don't know what it's like. Yeah. Baby, you don't know what it's like. Till somebody. Kanta ra dia to. Nara ko gi-kuan. Nara ko gi-edit. Sabay nyo, banda ba? Si Toto pakanta to. Kanta to. Kato siya nga sa pangkatong kundi. Chada man good. I wanna know it's my love. What is Arabic na gusto ko Ha? Arabic na gusto Arabic? Kabalo day ka mo Arabic. Kabalo ka mo Arabic? Tagalog kita. Okay, sige para makabalo po mo Arabic. Sige, kanta rag Arabic para makabalo po mo Arabic. Sige, go. Ibu, pwede na magkatawa, iba magka. That's what I Hilak. Di ba mahilak? Nahilak, oh my god. Anong hilak mo ka to? Sige, kanta rag Arabic to kay ganahan may maminaw og Arabic to. Ay, ragila. Kuan naman ta nang galingaw-lingaw naman ta. Ay, ragila. Kanta ra atong Arabic. Nakasabot ay atong Arabic to. Kung wala ka nang Okay, kuan na. Nang pakantara na siya Arabic. Sada tong Arabic to, Jud. Promise. Para kuan ba makabalo mi kung unsa nang kuan. pero guys, hindi ko itong WhatsApp. Arabic. Sige to. Arabic katong Arabic to. Ganahan mi maminaw to. Arabic tong Arabic nga kanta. Arabic. Kato mi kanta. Kantara usab kay chada siya paminaw. Ti karon pa ba mi nakadungog og mga Arabic. Kana. Tebu.
Ano? Ako, ang salita sa to ng Panginoon? Yan. Ah. Pero, batala ko. Wala ako kasalanan. Ano nangyari sa iyo sa ibang tao? Lagi tayo ko batala para niloloko mo ko ba? Amo to'y pasabot. Ang problema, wala na mo rin siya kay pang-gusto mo inyong ganda. At ito na, ay rin dito. Tamang ka. Ako, kilala ba kung pang-gusto ba imong kanta? Ay, di ko no. Pang... Kanala! Kara? Hindi ko lang gandan. What? What is he? Yeah. I'm gonna say to you is you're gonna think Okay na. Okay na. Dili rata mo syagit ka na. Sayo ginagmay ba? Kabalin asa. Kabalin. Di ba ga, beatbox? ako bit ba ano? Itong bali naman tayo. Ang tumbit daw. Ito to? Sinabi. Ha? Kay? Okay ra mo, kita ra mo diring upat. Nilad natin. Hubog na ka? Kabuhay ko. Ah. Tingnan dong anak. Ano kasi dong mga beatbox mo? Salalong sa kabila. Ngano hilak man kato? Hilak. Lip man kan na mga happy ra ta ba? Siyempre tayo. Kay Tayo na ayaw kung bisa Siyempre tayo. Kuha mo ko din. Wala eh. Dito ka na magbunahan tayo. Siyempre na nagito. Kasi pagkada. wala gadula man ko ba? Ilang gan. Jamie na siya. Ang akong ganan mag happy ra ba? Happy ra ba? Wala problema. Wala trabaho na. Problema tayo. Wala naman nakaproblema. Ay, kabalakan. Ayaw ra na una-una ay mong problema. Ito tayo lang magkatuloy tayo. Siyempre tayo lang magkapamilya. Unta po kang. Ayaw ra una-una. Ang problema. Dili ito. You know nga. We are family together. Ito na pamilya. Ha? It is my We family. are family together. We are family daw. Yeah, ito na Unta. Mag happy ra ba? Ay, si video ba? Don't be Wala ko ka video. Ay, si video ba? Wala ko video ka kuan to na ko'y gigama. Wala ko video. Hindi, si Data. Hindi, magtatak niya. Takatatakat. Nedro. Nido. Ano, hindi. Ano ito? Nido, dili nidro. Nidro. Ay, si Dat Bebe. Ay, balik kay mga tanig sa kuan. Oh, sunod karong Sabado. Mga tamig top hits. Every child. Hey Jude, Every. don't make it bad. Say that sad. Hoy, ano siya gitu? Mga tulog na ito sa linyo. Ano ba? Chill good. Mata-mata tiningan. Katong imong kuan, Arabo? Arabic. Arabic nga kanta. Arabic. Magutoy chada. Ito na iron dito. That the one the potong. Ito na iron dito. Arabic. Tong. Ito na iron. Dili ka kabalong Arabic. Bugnawa. Tara, Wow. Ano bugno siya ba? Bugno. Emo din beatbox to. Mga like no. Nag-beatbox, man sa dili balik. Ano mo?